shout out nak Sarah, nak Pinkay. Mag-love shout out. At syempre sa inyong bunso, ang akong anak, at si Dong Salde, mag-love shout out. At sa lahat ng family ko, mga pinsan, at sa buong Barangay Revilla, Batoliti, mag-love shout out. To all my family, cousins, and relatives, sa lahat na. Popcorn tayo dyan. Hello guys, ito naman si Manang Lina. Makbook lang tayo ng shrimp. Ang galing. Ang ganda ng ano ko. Decoration, sabi ng alaga ko. Bakit daw ginaganyan yung pagkain ko? Hindi niya alam. Tapos ano pa kasi, instead of Coca-Cola, yung partner ko ay kape. Cold coffee. Pero nilagay ko sa tasa. Kabukan nyo guys. Ano lang ito? Ng vegetable mix at saka toyo lang nilagay ko. At saka butter na ko. Napakasarap pala siya guys. Ang lambot. Ako kasi pag magluto, kung ano lang makita ko, tapos pag-isipan ko, subukan ko. Ano lang siya, ang bilis. 5 minutes lang, may pagkain ka na. Kaya, kung busy kayo, ano, ang kabili na to kasi ang bilis lang, napakasarap talaga. Kung walang butter guys, pwede naman mantika. Sarap. Ako lang mag-isa kasi wala sila. Hiwalay kami. Sana kayo si Tommy. Hindi kasi Tommy guys. Ayan si Tommy. Ayan. Tommy. Ayan si Tommy. Ayan si Tommy. Partner kami ni Tommy palagi. Hindi pala masarap kape, partner. Kailangan talaga Coca-Cola guys. Pangit talaga yung kape, hindi bagay. Kumain ako kanina.
Mas nagot ko naman ako ulit. Kailangan ko kanina french fries at saka gumawa ako ng schnitzel na manok. Dalawang schnitzel na ubos ko. Tapos maraming french fries. Pag hindi talaga ako makakain ng kanin, hindi talaga ako nabubusog. Mega love shout out. Nakunad. Na Crystal. Mega love shout out na. Nak Mimiko. Mega love shout out. Nak Bibian. Mega love shout out na Vivian, Naksali, Nakbong, Nakbasic, Nakbomsyo, Joannak MC20, mega love shout out Joannak. Marlanak, mega love shout out. Nak Rochelle, ganda. At syempre, yung nakjilin ko. Mega love shout out nakjilin. Medaan na lang sa mega love shout out no para maubos. And dahil sisi ko, mega love shout out ka Joy Joy, Sisi Labs, in my life, Team Banana, Sis Angie, Ganda Chimney, Ganda Kenneth, Ganda Mercy, at si Divi Love Shakira. Yan ang Team Banana, Sisi Loves, Mudra Bells, Team Banana. Mega love shout out sa lahat ng Team Banana. At of course, sa lahat ng solid Team Malakas. Sa lahat ng mga anak ko, mega love shout out. Sis Judy, Host J, Voltic, Inday Juicy, Leto, mega love shout out. Inday March, Cecilin, mega love shout out. Nak Chubby Girls, Dong Wells, mega love shout out. Nakma and Apo Balunglong,
Migalab shout out. Naklimwil, migalab shout out. And of course, nakpanepe, nak Megayema, naklabi, at saka sa lahat ng anak. Dongjupats, si Bro Mills, kusina ni Mills. Heyo bro. Migalab shout out si Simply Malo, Nak Merly, and Baby Alexa, migalab shout out. And si Tita Lins, migalab shout out. Wong Indoko, Doni Guapo, Mami Yoni, Faisa, tsaka si MBK Har, migalab shout out. And Tom Blook, migalab shout out. At sa lahat ng mga friends ko na Indonesian, migalab shout out. Hindi ko na maubos sa kakasya love shout out. Hindi na naubos yung mukbang ko. Ako ay busog na. Nakrondia, kain tayo na. Dalia, migalab shout out. Insan Meal Vlogs, migalab shout out. Liaki, migalab shout out. Liaki. Muli ang Pini, migalab shout out. Ang Leprosy. Sa lahat-lahat at sa buong Solid de Malakas, migalab shout out sa ating lahat. Last na subo, Team Malakas, love you all. Abos! Ako ay busog na. Thank you everyone. Yan, mukbang ko ay ang kanin at saka shrimp na simple, very simple recipe ni Manang Lina with butter, vegetable mix, and kikoman sauce only, but it's so yummy. Bye guys! Love you all mga anak!